Grabe, ang dami nito mga studio. Talagang mukbangan na to. Hi mga studio, nandito kami ngayon sa Liloan, Cebu. Kasi magmumukbang kami kasama si Mrs. Yes, At si Zeke. Magmukbang ka rin, Zeke? magmukbang, kain din. Nag-crave kasi si Mrs. mga studio ng tuna ba? Kasi nakita niya yung last video natin sa isang branch ng Bilya Tuna ba? Natakam siya doon. Kaya dito, kakain tayo. Samahan natin si Mrs. Mukbangan na to mga studio. Let's go sa loob. Exact location ng Bilya Tuna Liloan Branch. Landmark, malapit sa Liloan New Municipal Building. Cebu North Road, Purok Sunflower, Poblasyon Liloan, Cebu. Good morning, ma'am, sir. Masasabi naming napakalinis talaga ng area nila at yung design ng restaurant ay napaka-cozy at homey ng vibes. Ito pala yung pangmalakasang menu nila. Meron din silang dessert na halo-halo at mais con yelo. At yan na nga, nag-order na kami, nagpaihaw kami ng tuna panga, tuna belly at pumpano. Mayroon pa sila ditong free ginamos mga studio. Ginisa, ginamos, limonsito, siliw, baganas kaon. Sa taas ay kakain mga studio. Wow, maganda dito. Ang hangin ba? Sarap kumain dito. Eat ka, jik-jik. Igutom na, jik-jik. Yan, nandyan na yung mga pagkain. Wow. Tinulak. So, init po. Grabe, ang dami nito mga studio. Talagang mukbangan na to. So, ayan ang mga studio, yung mga pagkain. So, unang-una, mayroon ditong tuna sashimi. Ayan, no? Tsaka mayroong butter garlic ribs na tuna, tuna kinilaw, tuna panga, grilled pumpano. Ito, seasonal lang po ito mga studio. Paksiw na buntot. Ito, tuna nuggets. Mayroon ding tuna belly. Meron din ditong tuna pansit, tuna dynamite, tuna sisig, tuna Bicol Express, tuna tapa, fried salmon belly, best seller na tuna tinola. Bago tayo mag-start kumain mga studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this day gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Sarap kumain dito sa restaurant lang mga studio. Dito kami sa taas ba. Grabe, sobrang hangin ba. Lakas ng hangin dito. Uy, limuod yun eh. Uy, langas kay Zika. So ito yung tuna, tinula lang mga studio. So yung mga pagkain lang dito mga studio, more on tuna po sila. Madami pa silang ibang mga dishes po. Madami kayong pagpipilian dito. Tsaka yung mga serving lang dito, good for sharing na talaga, no? Good for 2 to 3 persons. Oo. Yung mga bili, pang maramihan na yan, mang. 4 to 5 ata makain yan. Kain po. Si Zeke ko pala kumain na to. Saka meron din siyang hawak na pagkain, oh. Gusto niya itong tuna nuggets. Perfect pang bata talaga, no? Oh, you want? Oh, sabaw. Higom sa sabaw. Yum, yum. Rice. Rice. Ay, nahulog. Sarap ng tinula na ba? Mayroong kwan. Kamunggay. Ganahan po siya si Zeke, oh. Yum, yum. Yum, yum. Darain mo, oh. Ubus na rice ko. Dito tayo sa tuna. Grabe, ang laki nito.
Ang sarap ng timpla ng tuna na ba? Tuna pa nga to siya. Tapos merong garlic oh. Ang juicy sa loob ah. No. Gaan di ka ba? Ito pa. Paparice ako nito, chicken rice. Ah, Hmm? juicy. At sobrang lambot. Lami ka siya ipares sa rice. Okay. First time mo katikin dito no. Kasi nung last time hindi ako nakasali doon sa Kuana branch nila, Mabolo. Oh. Marami silang branches, actually sikat sila sa Mindanao. Ah. Meron sila sa Cagayan, Iligan, Osamis. Marami pang ibang mga branches. Wala silang pork dito ba? More on tuna talaga. Mga seafood. Kalat si kanon ba? Duhan naman kareso nahurot na. Ito, mayroon na silang ginilaw. Yan. Nilaw man, tilawi mo. Fresh kailang ginilaw. Fresh ng isda. No! Kaon pa dyan kanila, mo. May tamis na may asim-asim no? Oh. Zik, gisapot na zik mo. Naibog siya sa kinila. Kaon mo rin gani? No! Dito naman tayo sa butter garlic tuna ribs. Iyan oh. Wow. Lahat ng parte ng tuna mo, no? Ginamit, no? Ginamit nila. Walang tapon. Sayang, oh. Pangatlong kanin, mga katudyong. Kalas, ikanon yung kuha mo, tuna, no? Muha niyo mga dako kayo. Ulo. Sira niya mga. Tungaon na to? Way bukog yun naman. Sige, anak mo, mitan na ka mo. Nauzik. Ahulog, eh? Juicy sa loob mo. Yum, yum. Yum, yum. Gusto ito ni Zeke pa kasi malambot yung ano, yung laman niya. Ito doon. Ah. Dami kayo ba? Dami kayo mga pagkaon nila dahil, no?
Saka ang kagandahan po dito, sobrang linis po ng area nila. Bawas. Sabaw. Lami ano. Paano mang? Thank you pa. Ang sarap din ang grilled kung paano. Ang sarap. Apat na rice. Awan na ka na yung rice mo? Napa? Apa yung rice? Kumuha na niyo. Pang-apat. Ito lang to. Kalasig, kanon yun lang. Lami kayo eh. Ano eh, paksiw. Kaya samot, kaos kanon. Dalawa na to. Yung style ng paksiw nito parang adobo. Buntot na siya. Ano na to sabaw. Kaya lami yung sabaw mo ba? Lol. Tuna dynamite. Apil mang design. Ano yun? Lami. Yung tuna ba, galing na? Ang galing niya. Parang hindi tuna, no? Parang hindi tuna. Ang sarap niya. Uga gamay na. Tikman mo. Cheers. Ang sarap. Ano? Sarap ng sisig tuna. Sakto-sakto lang yung timpla nila ba? Tsaka maanghang pa. May Maanghang ba? ng anghang. Aha. Hindi ko kasi napansin yung may anghang pala. Na-immune na sa anghang ba? Grabe yung idea nila, no? Yung isda ba, ginawa nilang kuan, iba-ibang putahe. Oo. Halos lahat ng mga kuha ng iba't ibang luto sa tuna mayroon. Mayroon bang mga luto na wala dito ba? Nagmukbang ni Zeke, oh. Umiiyak siya pag hindi pinapainom ng sabaw. Dito naman tayo sa tuna tapa. Sila lang mayroon ito mga studio. Tuna na ginawang tapa ba. Tikman mo ito bang. Yung limonsito. Ako sa nauna. Tapos tangan na ito limonsito. Yan. Ako, nakatikim na ako nito eh. Masarap to.
Gusto ko ipatikim kay Mrs. ba? Oh. Parang hindi tuna na isda, no? Parang hindi tuna. No? Ang sarap po. Tapos first time ko lang makatikim nito. Ang sarap, no? Luwal? Ang sarap Parang yung siyang may taba, no? Taba ng isda. Ayaw na tumigil sa sabaw ng tinula. Dito naman tayo sa tuna sashimi. Ayan, o. Tingnan nyo po, grabe, sobrang fresh po ng isda, ng tuna. Grabe, ang sarap. Ganito pala yung kuan pa, no? Yung isda na kuan ba, no? Fresh. Lagyan ko ng wasabi. Konti lang. Sige, ilong mo. Mo ba? Salmon belly. Nami niya kauno mag-gym ba? Dami ko nakain, 5 rice. Yan, nag-jik-jik. Inantok na. Grabe yung kainan natin pang parang fiesta. Oo. Masarap ng pagkain lang dito sa Bilya Tuna. Tapos, very affordable din mga studio. Tapos very healthy. Oo. Yung area nila, sobrang parang nasa bahay ka lang ba? Homey. Tsaka, sobrang malinis po yung area talaga. Maliwalas po yung kuan, yung area nila. Dessert mga studio. Ito sa akin, halo-halo. Sa akin naman, mais con yellow. Oh, ito lahat po, tag 89 pesos each. Wow, sobrang Very affordable. Lah, kaon mo jik-jik ah. Yum, yum. Yeah. Bugnaw. Yum, yum. By the way, may bagong soon to release sila na menu. Ang all-day breakfast, intended for solo meals. Mayroon ng ulam, rice at drinks na lemonade or coffee. Tsaka mayroon din silang super meals kung gusto mo ng pangmaramihan. Yan lang, maraming salamat po.